Hey guys! So ngayon, gagawa tayong slime. Titignan ko to. And wait lang. So yun guys. Tapos na ako. Yan. Stand ko na lang yung cellphone. Hey guys! Ulit na tayong intro. Hey guys! What's up everyone? So ngayon, gagawa tayong slime. And, so, kuha na tayong activator. Ay, container. Tapos, mix. Yan. Guys, may ginawa nga pala akong slime. So, ito. Guys, may flashlight Yan. May flashlight kasi. Lagay ko lang. And so, gagawa tayong ganito. Yan o. Yan. Tignan. Clear. Hindi siya clear. So, maglalagay na ako ng glue. Mama! O-order ka ba ulit slime berry? Ay, ano? Wait lang, ma. So, open ko na yung glue. Aray ko. Wait lang, ma. Ay, nako. Napadami ata yung natin. A-upload ko to. Ito na. So, guys, mix lang natin. Sorry kung hindi nakita. Yan, off. Ay, dapat may flashlight. So guys, i-ano ko na lang siya. So, dapat dalawa-dalawa para effective. Kasi may nakita sa TikTok. Effective magiging. So, isa pa daw. Dapat apat. Ewan ko kung apat. Isa na lang. Tapos, lagyan natin siyang activator. Hindi siya nabubuo. So, i-upload ko na lang yung part 2 sa Rihanna Maria's Tontonayas sa TikTok. Bye!